Dumarami na mga nagbabakasyon sa Baguio habang papalapit ang Pasko. Kasabay naman yan ang katakot-takot na traffic. Live mula sa Baguio, nasa frontline ng balitang yan, si Marty Bautista. Marty, kamusta na dyan sa City of Pines? Jess, Pasko feels na dito sa Baguio City. Damang-dama yan dahil nagsisimula ng mas dumami ang mga nagbabakasyon dito sa City of Pines. Dream come true para kay Nanay LV ang pamamasyal niya ngayong weekend. Sa buong buhay niya kasi, ngayon pa lang siya nakatungtong dito sa Baguio. Kabilang sa mga pinuntahan nila ang Botanical Garden. Maglilibot kami para yung mga apo ko ay makita yung lugar neto. Pati ako. Opo. Oo. Ilang taon na kayo naghintay para makapunta dito? Naku, 66 years. Wow. Ngayon lang ako napunta rito. At syempre, hindi kompleto ang Baguio experience kung wala ang malamig na simoy ng hangin. Si Angie at boyfriend niya maagang pumunta ng Baguio para makaiwas sila sa dagsa ng tao tuwing Disyembre. Vacation kasi para iwasan na rin yung rush ng mga tao. Since November na rin, marami na rin mga tao. Lower na rin yung temperature ng Baguio, so fresh. Ayun. Isa sa mga nakikitang problema ng Baguio LGU, ang matinding traffic kasabay ng pagdating ng mga turista. Ngayon nga lang na off-season pa, nakakaranas na ng habigat na traffic sa lungsod. Kailangan din nilang tiyakin ang kaligtasan ng mga namamasyal. Sa ating tourist areas, magdi-deploy tayo ng additional manpower just to keep the peace and order, and of course yung possible crimes on properties, dukot, ganun po. Nag-field po tayo ng mga ununiformed personnel just to make sure that our parkgoers, our tourists, our guests are safe. Ayon sa Department of Tourism ng Baguio, bago mag-pandemya ay mahigit 200,000 turista ang dumarayo sa Baguio. Pero inaasahan nilang mas marami pa rito ang bibisita ngayong Pasko. Na bumabalak or nagbabalak na umakyat dito sa Baguio City, nahabaan ang kanilang pasensya dahil nga yan sa traffic at kawalan ng mga parking slots dahil ang dami na nga ng mga turista na pumupunta dito. Paalala din sa lokal na pamahalaan na bawal na ang paninigarilyo at pagbe-vape sa mga public spaces. Jess? Marty, kung di ka maiipit sa traffic, paalala ko lang, upit dyan. Maraming salamat, Marty Bautista. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.